Kumusta? Daniel here. Sa nakaraang 6 na taon, nagsulat ako ng napakaraming essays. But here's the problem. Sino ba ang kausap ko sa mga essays na ito? Ako, yung teacher ko, and the imaginary enemies inside of my head. Eventually, na-discover ko ang mga video essays. Meron palang gustong makinig sa mga ganitong klaseng video. Anyway, parati naman ako nagsusulat ng essays. Ayoko rin na mabubulok at hindi mababasa tong mga pinagsusulat ko. So sige, makagawa nga rin ng video essays. Baka rin kasi makatulong ako sa pagkatuto ng iba. So eto na, may idea at may plano na ako. Okay, pwede na sigurong magsimula, no? Kaso anong unang video ko? Paano ko sisimulan ang kwento ng channel ko? Siguro may punto naman kung sasabihin natin na basta magsimula ka, choose any topic, get the ball rolling. Pero nambabagabag pa rin ako. Siguro baka wala nga manood ng video na to in 5 years. Kaso nagsisimula ang bawat kwento sa pagsasalaysay kung bakit merong kwento in the first place. Nambagabag ako not out of perfection, pero out of purpose. Bakit ko nga ba to ginagawa? And kung gagawin ko ito ng matagalan, kailangan ko itong masabi para may mapanghawakan ako. But wait. Daniel, hindi naman ako nandito para malaman ng origin story mo. Nandito ako para sa title ng video mo, Why You Should Write Essays. Anong connect ng introduction mo? Sa oras na tinanong ko kung bakit ko to ginagawa, may kinailangan akong sagutin. Bakit nga ba importante ang pag-essay? Anong halaga ng ginagawa ko? Marahil may sagot na ako, kaya nga ako nandito. Pero the more that I answer it, the more I realize na it's not just about me. My reasons can be yours. And I hope it becomes yours. Kaya, from why I should write essays, naging why you should write essays. So why should you write essays? To answer this, we will talk about 3 things in this video. Para saan nga ba ang mga essays? Bakit dapat ako ang magsulat? And lastly, paano? Para saan nga ba ang mga essays? If we want to know this, pwede tayong magsimula sa pagkakapangalan nito. Kumbaga, why are essays called essays? Before that, bakit sa pangalan tayo magsisimula? Kung tutuusin, tuwing nagpapangalan tayo, sinusubukan nating hulihin ang pinakapuso o pinakadiwa ng pinapangalanan natin. Here's an example. Let's say may alaga kayong pusa. Lagi siya nagme-meow. Inisip mo na itong pagmamyaw niya ang pinakatumutukoy o nagpapaspecial sa kanya mula sa milyong-milyong pusa sa buong mundo. Kaya you named your cat Chatty. Chat kasi lagi siyang may bukang bibig, T for kitty dahil pusa siya. Chatty. Pwede mo naman siyang pangalanan ng iba pero Chatty ang pinili mo dahil ito ang pinakahumuhuli kung sino o kung ano ang pusa mo. Balik tayo sa essay. Essay comes from the French word essay which means attempt. In Filipino, pagtatangka. Maiintindihan natin kung bakit pinangalan ng essay ang essay mula sa kwento ng ama nitong si Michel de Montaigne. After mamatay ang kanyang bestie na si Etienne de la Boétie, pinagpasyahan niyang mag-early retirement at the age of 37. Mayaman naman siya, so it's not a problem. At dahil mayaman siya, meron siyang isang engrandeng library na maraming libro. Dito tinuon niya ang oras niya sa pagbabasa. Eventually, nagsimula siyang magsulat para maibsan ang kalungkutan niya. Nang lumaon, nag-iba ang layunin ng kanyang mga panulat. To understand this, here's an example of one of his writings. Pwede niyo siyang basahin at your own time. Pero pagtuunan natin ang pagsusulat ni Montaigne. Makikita natin na kumukuha o humahalaw si Montaigne mula sa iba't ibang manunulat na binabasa niya. Lucretius, Ovid at Horace. Sa kada humahalaw siya, sinusundan niya ito ng kanyang mga comments. Eventually, inaayos niya itong paghahalaw at pagkokomento sa isang thesis or main idea na nagiging pamagat niya. For this example, ang pamagat ng kanyang essay ay of the inequality amongst us, ang di pagkakapantay-pantay sa atin. Mula dito, paano nating masasabi na pagtatangka ang ginagawa ni Montaigne? Una, mula sa proseso ng paghahalaw at pagkokomento, makikita na nagtatangka siyang bigyang saysay ang mga binabasa niya sa sarili niyang paraan. Tinatangka niya rin gumawa ng bagong saysay sa mga binabasa niya sa pamamagitan ng pag-uugnay nito. Kumbaga, may saysay na nga yung kada halaw niya, lumalalim at lumalawak pa dahil pinag-uugnay niya. Ngunit, masasabi ring pagtatangka ang lahat nito dahil
Kailanman, hindi niya sinabing absolutely correct siya. Sa kanyang 3 librong nagtipon ng lahat ng essays niya, 3 edisyon ang pinublish niya. That means, 3 beses niyang binalikan at inedit ang mga alam niya. Katulad nga ng sinabi ng Stanford Encyclopedia of Philosophy, ipinapakita ng essays ang sikap at ang ligaya ng pag-iisip. To be honest, mas gusto ko ang translation ng Filipino sa essay. Sanaysay. Sanay plus saysay, sanay ng saysay. Actually, this is fake news. Ang totoong etimolohiya ng sanaysay ay sanay at sanay. Pagsasanay ng sanay. Pero pagbigyan nyo na ako, still makes sense pa rin kaya? Kaya ako to pinagpipilitan kasi mas nakuhuli ng sanaysay, sanay plus saysay, ang ginagawa ni Montaigne. Ang essay ay hindi lang attempt. It's an attempt to make sense of anything. Kung babalikan natin, maraming binasa si Montaigne. Pero para mag-sink in ito sa kanya, gumawa siya ng essay para mailabas at maiayos ang pag-unawa niya sa kanyang mga binabasa sa paraang naiintindihan niya. In short, nagsanay siyang magbigay saysay sa pagsasanaysay. Ito ang buong diwa ng pagtatangka niya. So why should you write essays? We live in an age na bombarded tayo ng information left and right. We don't need early retirement or a big library para lang maka-access ng information. Sa sobrang rami na nating nakukuhang information, paminsan-minsan napaparalisa na tayo. Ever nyo na bang nasigaw, "What's going on? Anong nangyayari? Wala na akong maintindihan." Kahit nga si Montaigne, kinailangan ng paraan para bigyang saysay ang daan-daang librong binabasa niya. Paano ka pa kaya? Essays give us a space to try, na magtangkang bigyang ayos o saysay ang mundo nating araw-araw na lang atang nagbabago. Of course, since pagtatangka nga, baka mali tayo in the end. Baka outdated ang mga essay natin next month. Pero at least, you've tried understanding everything that's going on. It's better na magkaroon ng temporary understanding kaysa wala ka talagang maintindihan. Hindi lang pampatalino ang essay. Essays are an attempt to make sense of the mess. Sa pagsasanay ng iyong pagsasasaysay, may unting-unting paglinaw ng iyong buhay. May gusto mo na akong sabihin before the next part. Hindi masama ang mga taong gumagamit ng AI para magsulat ng essay. Hindi rin masama ang mga taong nagbabayad ng iba para magsulat ng essay. Papa AI o ibang tao, parehas lang siyang form ng ghostwriting. Pagsusulat ng alinmang sulatin na ipapangalan sa ibang tao. If you're one of these people, hindi ko kayo pagagalitan. May valid reasons naman kasi for ghostwriting. Sometimes may kailangan kang unahing mas importante sa buhay pero hindi mo na mamumove ang deadlines mo. Sometimes hindi ka nasa tamang emotional state o lugar para makapagsulat. We have to remember na may privilege sa pagsusulat ng essay. Montaigne had a castle, a library, and wealth. Kasapi siya ng aristokrasya. Hindi niya kinailangan maghanap ng almusal, tanghalian o hapunan. Inaalagaan siya kahit nakakulong lang siya sa library niya. Abot kamay rin niya ang mga librong pinaghahalaw niya. Not everybody has that, even today. However, merong consequences sa ghostwriting. Tatalakayin natin siya dahil pinagkakatiwalaan kong kakayahan mong tumimbang ng costs at benefits. Kumbaga, nais kong ipaunawa sa inyo na may mas malalim na sinisingil ang ghostwriting na higit sa perang maaaring gastusin mo. Nasa sayo na yon kung papayag ka ba sa presyo nito. Anong sinisingil sa akin tuwing hindi ako ang nagsusulat ng essay ko? To answer this, balikan natin kung ano bang nangyayari tuwing sumusulat tayo ng essay. Balikan natin si Montaigne. Una, meron siyang thesis o main idea. Pangalawa, mangangalap siya ng datos na mahalaw niya. Pangatlo, may sinasabi siya tungkol sa mga datos niya na umaayon sa thesis niya. Pang-apat, inaayos niya. Kung may kailangan baguhin sa bawat hakbang habang sinusulat, go! There's a common pattern here. Nakakapagod tong lahat sa utak natin. You can guess why. Tuwing nagsusulat ka ng essay, maraming parte ng utak mo ang gumagana. Isang halimbawa nito, ayon sa pag-aaral ni Natalia Cosmina at ng kanyang team, ay ang frontal executive region of the brain. Hindi na natin sila lilistahin o tatalakayin. The point is, every single part of this picture and more, gumagana sila ng sabay-sabay.
Ang sabay-sabay na paggana ng iba't ibang parte ng utak mo ay nagko-contribute sa tinatawag nating cognitive load. Think of it this way. Di ba pag maraming nakabukas na apps of software sa phone or sa computer mo, nagahang siya? May hangganan kasi ang kayang paganahin ng sabay-sabay ng phone at computer mo. Ganun rin ang utak mo. Kaya niyang paganahin ng sabay-sabay ang iba't ibang parte ng utak mo, pero may hangganan nito. Yung hangganang ito ay ang cognitive load. Ngayon, ayaw mo namang pasabugin ang phone, CPU o ang utak mo, di ba? So isasarado mo yung mga software para gumaan ang phone at CPU. Sa atin naman, magre-relax tayo. Kaso hindi katulad ng phone o CPU ang utak natin. Parehas na masama sa atin ang overload pero hindi ang underload. In a perfect world, laging balanse ang paggana ng ating utak. Hindi palaging overload, hindi palaging underload. Sa paggana kasi ng utak natin nagaganap ang tinatawag na neuroplasticity. Sa neuroplasticity, magkakaroon ng mga bagong connection sa utak natin. Bumibilis rin ang connection that was already there. Sa madaling salita, lumalawak, lumalalim at bumibilis ang kakayahan nating mag-isip. Para mas madaling maintindihan ito, di ba laging payo sa mga matatanda na dapat hindi lang sila nakaupo? Dapat may pinagkakaabalahan sila katulad ng chess, pagsulat o pagluto para hindi sila maging ulyanin. Pag lagi lang kasi silang nakaupo, nagkakaroon sila ng cognitive underload na tumitigal sa neuroplasticity ng utak nila. Hindi na nagkakaroon ng bagong connection ng utak nila. Nawawala na rin ang mga connection na meron sila. May mga researchers katulad ni Goodwell and Chen na magsasabi pang neuroplasticity is learning. Sa paggawa ng mga bagong connection at pagpapatatag ng mga dating connection sa utak mo, nagkakaroon ng pagkatuto. Tandaan natin, ang pinakapunot dulo ng neuroplasticity ay ang pagpapalawak, pagpapalalim at pagpapabilis ng pag-iisip natin. Sa makatuwid, you should write your essays hindi lang dahil binibigyan ka nito ng pagkakataon bigyang saysay ang kaguluhan ng mundo. Essay writing also allows your brain to work. Katulad nga ng natalakay natin, kailangan ng utak natin gumana sa saktong cognitive load para masimulan ang neuroplasticity nito. Pag nasimulan na ang neuroplasticity nito, lumalawak, lumalalim at bumibilis ang kakayahan nating mag-isip. Sa madaling sabi, essay writing helps your brain develop. I think na-i-imagine nyo na ang consequences. Ghostwriting, mapa-AI o mapa-ibang tao, bypasses the cognitive process. Madali namang makita, hindi ikaw ang nagsusulat, hindi ikaw ang kumakalap ng impormasyon, hindi ikaw ang nag-aayos ng mga datos, hindi ikaw ang nagkokomento sa mga idea na nakakatagpo mo. Sa madaling sabi, hindi gumagana yung mga parte ng utak na dapat gumagana pag hindi ikaw ang nagsusulat. Ibig sabihin, cognitive underload. Ibig sabihin, walang neuroplasticity na magaganap. Ibig sabihin, walang pagkatuto. Do you remember yung example natin sa pangalan? Bakit essay o sanaysay ang pangalan ng essay and not something else? Marahil, hindi lang dahil tinutukoy ng essay o sanaysay ang nagaganap sa pagsulat ng essay. It's not just a description of the event, ika nga. Sinasabi rin nito na yung mismong proseso ng pagtatangka o pagsasanay ang pinakapunto ng essay at hindi yung sinulat mo. By allowing someone else to write your essays, I'm afraid you're missing the point. You also remember Natalina Cosmina and team? Actually, nabalita nga itong papel nila. Ayon sa kanila, mas hindi naintindihan o naalala ng mga taong gumamit ng ChatGPT sa essay writing ang mga nilalaman ng sinulat nila. Hindi rin nila masabing sa kanila ang isinulat nila. Sa huli yung pagkakataon sanang mas luminaw at tumalas ang pag-iisip mo tungkol sa mga kaganapan ng mundo, nawala dahil hindi nangyari yung proseso ng pagtatangka o pagsasanay. Maari mo rin itong sabihin kung magbabayad ka ng iba para magsulat para sa'yo. The point still stands kasi. The essay did not happen. However, the research doesn't say na dapat wag na gamitan ng AI completely. In fact, they show na yung mga taong nagsulat ng essay without AI improved nung pinagamit na sila ng AI. Particularly, ginamit nila yung AI na parang consultant. Nagpapayo si AI kung paano pagandahin yung essay. Pinipili naman nung nagsulat kung alin sa mga payo ni AI ang mas nagpapatalas ng essay. In that way, mas nagiging mapanuri yung manunulat sa gawa nila. In brain terms, cognitive load,
neuroplasticity, learning. Pero tandaan, nangyari lang ito dahil nabuo na yung mga ugnayan at alaala sa utak nila dahil sa neuroplasticity na dala ng cognitive load ng pagsasanaysay. AI can help essay writing, pero yung sariling pagsusulat mo ang dapat mauna. In fact, yung mga participant na pag-aaral ni Cosmina na nagsimula sa AI, tapos pinasulat ulit gamit lang ng utak nila, sobrang nahirapan. Katulad ng pamagat ng papel nila, nagkakaroon ng cognitive debt yung utak nila. Kumbaga, inutang nila yung kakayahang makagawa ng essay sa ChatGPT. Kaso nung bayaran na, wala silang pambayad. After all, they did not work for their pay. Again, there are valid reasons for ghostwriting. You're not a bad person for engaging in ghostwriting. Ngunit naway lagi nating pakatandaan na may sinisingil ito. When you're faced with this decision, do ask if it's worth the price. Ultimately, ikaw ang magtitimbang ng sagot. Alright, let's review so far. Why should you write essays? Una, inaalaw ng pagsasanaysay ang pagproseso ng mga impormasyon ayon sa paraang naiintindihan mo. Hindi man ito 100% na tama, at least may idea ka tungkol sa mga paksang inaaral mo. Kumbaga talagang may pag-unawa na mapapanghawakan mo. Pangalawa, ang proseso ng pagsasanaysay ay nakatutulong sa utak nating lumago. Pag sinamahan ng saktong oras ng pahinga, ang essay ay nagdudulot ng sapat na cognitive load para maisaganap ang neuroplasticity ng ating utak. That means lumalawak, lumalalim, at bumibilis ang ating pag-iisip. Okay, so essays are good for you, pero maging practical tayo. Hindi naman siguro plano ng lahat ng tao na mag-publish ng 3 libro na may sankaterbang essays 3 times. Pero kung tutuusin, hindi ko naman tinalakay yung dalawang naunang punto para i-motivate ka na tapusin yung essay na pinapagawa ng teacher mo. I made this video because I'm inviting you to make essays a part of your life. Pero paano? You may not have the time or the interest to write 3,772 words every day. Don't worry, hindi rin ako. Nakakapagod rin naman ang long-form writing or mahaba ang pagsulat. But I have good news. Meet mini essays. I learned this from the YouTuber Odysseys. Hindi ako sure kung sa kanya talaga nanggaling yung idea, but I learned this from him, so he gets the credit. How do you write a mini essay? Here's an example from me. As you can see, hindi naman siya ganoong different with other essays. May main idea, yung mga parte ng main idea, yung mga supporting details ng bawat parte ng main idea, and examples para mas maintindihan yung bawat supporting detail. There's only one challenge. Dapat magkasya itong lahat into one page. There's 2 reasons for this 1-page restriction. Number 1, china-challenge ka nitong talagang unawain ang binabasa mo. Since may isang page ka lang, kailangan mong maging maingat kung ano-ano ang ilalagay mo. You'll have to ask, ano ba talaga yung mga pinaka-importanteng idea at detalye? Alongside this, paano ko ipapaliwanag ito ng short but sweet? Konti lang yung space pero kailangan ko pa rin mahuli yung point ng idea. Of course, kung gusto mo talagang balikan yung full explanation, lagyan mo na lang ng page number or link doon sa original. But the point is, limiting you to 1 page forces you to think and understand. Yung selection, organization, and putting it into your own words, lahat yan, pinepwersang paganahin yung utak mo. Nagkaroon ng cognitive load. Nagkaroon rin ng neuroplasticity. Number 2, mas madali siyang i-review. On the one hand, nakalatag na lahat ng pinaka-importanteng points according to you. Nakasulat na rin siya according to how you understand it. Madali na lang siyang balikan pag kailangan mo. And aminin, nakakatamad mag-review paminsan-minsan. At least, with 1 page, konti lang yung time at effort na kailangan para mag-review. Remember, ayaw natin na mag-cognitive overload ka. And when you're reviewing for an exam or pag nagsusulat ka ng mahabang essay, chances are you're working with many pages of notes. At least dito, napabibilis yung proseso pero hindi nakokompromiso yung pag-unawa mo. Mini essays could be used for anything. Actually, I recommend na you write mini essays pagkatapos mong mag-consume ng isang piraso ng information. For example, after 1 podcast, 1 YouTube video, 1 episode ng isang series, 1 song, 1 chapter ng isang libro, 1 journal article, so on and so forth.
You don't want to consume too much before writing. Kung sa tingin mo na nag-i-introduce na ng bagong main idea ang binabasa, pinapanood o pinapakinggan mo, bagong mini essay na yon. Remember, each mini essay should have one main idea. In the end, ang pinakapunto ng mini essay is like an essay. Paano mo naintindihan ang binasa mo? Sabihin mo nga. By doing this, pinapagana mo yung mga bahagi ng utak mo na importante sa proseso ng pag-unawa mo. At least, with this format, hindi mo kailangan magbuhos ng masyadong maraming oras, either sa pagsusulat o pagre-review ng natututunan mo. Mini essays are a low-investment, high-return method for your self-development. But wait, gumagana nga ba ito? To be honest, I don't know for you. The research says yes. In practice, pwede ko lang sabihin yung kwento ko. In summary, nagsimula akong mag-mini essay nung nag-summer ako sa Seoul National University. One of my subjects is about neurohumanities. However, I may study humanities but not neuroscience. Hindi syempre pag dorsolateral prefrontal cortex na ang pinag-uusapan natin, mabubuang na ako. I also chose this course so I around and found out ika nga ng mga Gen Z. But let the record show that I got an A+ in this class. The highest grade you can ever get in SNU. Each mini essay, though wala akong experience in neuroscience, ensure na talagang naiintindihan ko yung mga pinag-uusapan sa klase. How? Dahil each mini essay gave me the space to work through this new information and record it in a way na maiintindihan ko. Do you want to try it out? Use this video. Open your Gdocs or get a notebook. Use one page. Write about what you learned here. Follow the steps. Anong main idea na gusto mong dalhin from my video? Ano-ano ang mga bahagi ng main idea na yon? What are the supporting details? What are the examples? Pero, before that, it's time to conclude this video. Mula sa ating talakayan, nagbahagi ako ng 3 dahilan. Una, inaanyayahan tayong magtangkang sanayin ang bigyang saysay ang ating magulong mundo at palawakin, palalimin ang ating pag-iisip sa pagsasanaysay. Pangalawa, tumutulong sa pagpapalago ng ating utak ang pagsasanaysay sapagkat nakakapagdulot ito ng tamang cognitive load na nagsasaganap ng ating neuroplasticity. Panghuli, nakita rin natin na kaya isabuhay ang pagsasanaysay sa pamamagitan ng mini essays nang hindi masyadong hinihingi ang ating oras at effort. Nakita rin natin ang sinisingil ng ghostwriting. Maaari mga makatwiranan, may kapalit na paglago pa rin. These are also the reasons why I started this channel. Yes, kahit naman ako, I feel na pasanin paminsan-minsan ang pagsusulat ng essay. It is tiring. It is exhausting sometimes. Pero pinangahawakan ko yung pangako ng paglago ng pagsasanaysay. And 6 years after senior high, college, and many essays, talagang lumawak, lumalim, at bumalis, maybe, ang pag-iisip ko. I want to share that growth. Maybe may bago kang malalaman sa mga susunod na video essays ko. Maybe you want to make mini essays out of my essays. The point is, apart sa ibabahagi kong impormasyon, nais ko rin na tangkain mong sumali sa prosesong ito. The world is enormous. There is so much to know. There is so much to learn. Siguro pa nga there is too much to know and too much to learn. Too much para sa haba ng buhay natin. But we'll try, and that's the point. Not just the point of the essay, but the point of learning in general. Mga manonood, maligayang pagdating sa aking channel. Unawain natin itong mundo, one essay at a time.